ito. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa ang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanapagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanapagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos at maabig, good morning at balang sinansakay. Wadya sa programan titalaran niya tatang tanagagik. Programan may peruntal na sa impormasyon, balita ay nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. May peruntal mo't na sa matuan, liknaay balay. Agunatan na Lunes, petsa 23 sa bulan na Pebrero. Malayo ang tingin. Wala namang tinatanaw. Kaya pala yung aking anak inangubanto may luganan yung wala darap mi may luganan mi ay sosiles. Yan yung mga unavoidable circumstances si babagada tatang tanagagik. Yan na bagamat atrasado tayo ng unang yugto ng ating palatuntunan, pero patuloy pa rin po tayong magbibigay ng mga sariwang impormasyon. Yan. The Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Siyempre kalop kantabay amigo yo RJ Jimenez at your service always. Naraya balitan sing bato na dasaya na programa tayo. Di ayal dyan ang pasakbay la dasaray manlalako na fake cigarette dasaray nandrumaran tindaan publiko. Kasi arami sari-sari store Engineer Nixon pangasaliwanda. O di dyan saray nandrumaran managlako mo dasaya public market tanto so kiso kunda kila, erlenda kayo. Kanya na inupeke, agyula pa patronizan. Arom nira na impormasyon na balita Western Conference, pasok ang Alaminos, champion. Sa kanilang championship game sa Western Conference ng pabasketball ng probinsya. Mangalawa ang Sual, Pangasinan. Dito naman sa Central Pangasinan, Dagupan City versus Mangaldan. Anali Mangaldan, champion. Kanadya sa Eastern Conference, Asinggan versus Ordaneta. Champion naman ang Asinggan, nawala pang talo. Gumaling yung mga Asinggan ngayon sa larangan ng basketball, larong basketball. Yan yung Intertown Conference. Nakasalukuyang ginagawa ngayon sa probinsya. Pero ang may brainchild ng naturang pagalaw na yan si dating Governor Amado Tutan Espino Jr. Yan. So sa mga manglalaro good luck.
Every conference may papasok na 4 na kupunan sa may Eastern, Western at Central. Sila ay maglalaban-laban para sa kampyonato. Yan. 4 sa Eastern, 4 sa Western, 4 sa Central. So ang natira 12. Yun. Magra-round robin na naman ang mga yan. Sino kaya ang susunod na kampyon? Yan, mga natin. Sa larangan ng basketball naman. Morning kay Mr. Gulay. Jonathan Tandok. Jonathan yung kasi si Jonathan Tandok yung kaibigan natin. Na may-ari ng Regional Examiner. Yan. Jonathan Torio Ramos ay nanani na talon. Engineer Nixon ay anong nang pumaimpusto ay babagak laot. May balbalag mawang daralusan to. Tatanuman to'y pisi-pising. Insano ani untutan, sikatutan so ipalabo to at saray constituent to ditaned balay na linggayan. Masilisilang iran talon ay talaga nimbunton. So naani to lamot yata na ipalabo to. Saray kabaluyan to Mr. Gulay, kuha mo ba? So, misal salamat, iraya tagatan na balay na linggayan ha. Lapod satan so panangaro ya iteryo, konsehal Jonathan Torio Ramos. Ang pising, wanan nanapasing, pampakitsing, yan. Ang gulay, pangpahaba ng buhay. So, good morning, sikiran mandadangal di tanad tindaan publiko balay na linggayon. So kung kayo medyo ingat-ingat yung mga nagbebenta ng mga piking sigarilyo dahil baka kayo ay nairal, nasukisok, nasay kabyangan na reading team. Nasay lakuyo nasay pikin produkto walala so pasakbayod dasatan na Secretary John Beck Remolla DILG katumbukan nasaramay impapakaral nasaramay manag-manufacture na pikin sigarilyo. Di ba Secretary John Beck? Morning. Sari-sari store nabili po sa palengke. Yung mga nasa tindahan, ayan, magang paloob ko dyan. Naghahanap buhay lang sila. Pero yung nasa palengke na distributor, kakasuhan namin kayo ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Non-bailable. Iniulit ko sa lahat na nag-distribute ng illegal na sigarilyo sa mga palengke, ang kaso nyo ay magiging non-bailable. Ngayon pa lang, itago nyo na yan, itapon nyo na yan, ako hindi wala akong pakialam. May 1 linggo kayo para gawin ko kailangan nyo gawin. Pero pag mag-umpisa kami, hindi namin kayo titigilan. Mga may-ari ng warehouses, ng mga nagre-renta, anong profile nila in short, sir? Well, usually Chinese ang nag-ooperate. Usually mainland Chinese ang nag-ooperate ng mga makina. At saka makina niya lahat na galing mainland China. Pangalawa, ang tinitesting pa naman ng tobacco nila pero mukhang iisa pinanggalingan sa Southeast Asia rin. Pangatlo, hindi mangyayari to kung wala silang protector. Hindi mangyayari. Imposible na mangyari to na wala silang protector. Sigurado ko na merong tao sa gobyerno na nasa taas lahat ito at hindi kami titigil hanggang makuha namin at matigil namin ang lahat ng operations nila. Ngayon kasi hinahabol namin ito, di ba, yung mga manufacturing, ito yung immediate. Ang pinakamahirap dito, yung para mahuli sila is the financial tie-ups. So once we charge them, mag-apply kami ng AMLA, titignan namin where the accounts lead to, kung saan napunta.
At doon namin sigurado makikita kung sino talaga ang nasa ilalim nito. Oh, si Secretary John Beck Remulla na Department of Interior and Local Government nilira Dasaya. So abitlan na pakaralda nasaray pikin sigarilyo. Aramay man manufacture na sigarilyo yang agaon dadala na dugan na proseso gamang babayar na tax nako kamyamay yung mga peke pero sa ninindita na may tie up dasara may nayarin na mampapaunan yung pong minununong daabitlan na illegal na gawain. Kailangan talaga nalulugi gobyerno agairaman tatax, hindi sila nagbabayad ng buwis sa gobyerno. Tumitiba sila ng limpak-limpak ng salapi, Engineer Nixon. So anong pakinabang ng gobyerno? Di ba? Nalulugi yung totoo na mga nagbabayad. Pagkatabako, may tobacco tax, excise tax. Na yan binabalik naman ng gobyerno yung nakukuhan tax sa mga lokalidad na nagproduce ng tobacco. At yun naman in returns nagagamit. In return nagagamit naman yan sa iba't ibang proyekto. Ganun po yun. Kaya kailangan magbayad kayo ng buwis sa gobyerno. Ganun po yun. Kaya lahat ng mga illegal, hindi po yan nagbabayad ng buwis sa gobyerno. Direct to their pocket. Yung kanilang kinikita. Ngayon, sino? Ang kanilang katayap, sino ang nagbibigay ng proteksyon? May pinangalanan na nga may parang tinutumbok na, hindi pa pinangalanan. Sabi niya, 2 politiko sa Northern Luzon. Sino kaya yun? Pangalanan nyo na, sir. Tulad na lang ho ng illegal na pagpapataya ng bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Meron hong legal na nagpapataya ng small town lottery. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Bakit may mga illegal na nagpapataya? Ito yung mga bukis na ang labas doon din sa labas nagaling sa PCSO yung kanilang draw every 12 o'clock, alas 5 at 8:45 ng gabi, 3 times a day na nagkakaroon ho ng bulang small town lottery sa larong STL At ang nabigyan ho ng prangkisa dyan, ito hong Grand 88 Gaming Corporation at nagbabayad po ito ng tax, nagbabayad ng buwis at may share na binibigay daily sa PCSO. Ayun, kung may mga nagbubukis na kumukuha ng pataya at ang labas nila pareha sa Grand 88, ang tanong, sino ang kanilang protector? Kamakailan nga nung araw ng Huwebes, nagkaroon ng sunod-sunod. Parang talagang pinaghuli itong nag-engage dyan sa illegal na patayaan ng STL. Yan po yung bukis. At ilang bayan, isang syudad dito sa lalawigan ng Pangasinan, meron hong mga nahuli. Itong ating law enforcer, alam po ba ninyo kung sino itong nagsagawa ng raid? Yung pong NBI, National Bureau of Investigation, na galing pa ng NCR. Kaya ang tanong tuloy ng mga yung nakaalam sa nangyari na NBI ang nag-raid, anong ginagawa ng ating mga local law enforcer?
Sabi nga ng kumpare ko, kung NBI yan, kawawa yung mga nahuli, sabi niya, dahil alam naman niya yung proseso, na pagka NBI ang nakahuli at dun pa sa opisina nila sa National, dadalhin doon. Yung mga nahuling empleyado ng bukis at mga kabo at kobradores. Ano na ngayon ang mangyayari sa kanila? Di po ba, di nagiging kawawa po sila? Kung ang nahuli kabo, dadalhin doon, paano ang kanyang pamilya? Diba? Worse, pagka nagkaroon pa ng malaking tama, anong mangyayari sa panalo nung tumaya? Di wala. Ni Singkong Duling walang makukuha dahil nagkaroon ng raid doon sa naturang illegal na patayan ng STL, yung bukis. Paano sila? Paano yung kabo? Paano yung tumama? Paano yung mga kubransa? Sigurado, pagka nagka-raid, makakabulyaso, wala kang maasahan dyan. Yun po yung pinakamasakit na pangyayari. Lalo na matagal ka nang tumataya, meron kang inalagaang numero na sa pagkaalam mo naman legal yung tinatayan mo dahil legal nga naman yung small town lottery, meron namang nabigyan ng prangkisa. Kaso ang nangyayari, meron nang nagbubukis, doon dinadala ng nagpapataya at ng kabo, wala kang mapapala dyan. Kaya siguro ang mabuti, siguraduhin ninyong mga mananaya na ang inyong tinatayan yung legit. Yun talagang may prangkisa at may autorisasyon na magpataya ng STL na yan. Tulad nung nangyari, dinala sa bukis, nagkaroon ng raid. Ilang bayan, yung talagang simultaneous ata yun may mga report po dyan. Anong nangyari? Kahit pagpalagay na natin, dahil may accomplishment naman ng kapulisan o pulis ang nag-raid, anong mangyayari? Pag ang tinataya nyo yung bukis, wala hong kasiguraduhan. Kaya yan nire-raid ng ating mga law enforcer, pulis, NBI, dahil yan ay illegal. At pag illegal na sinasabi, wala hong kasiguraduhan doon sa inyong panalo. Buhay nga naman, manlikot ka na, tuwang-tuwa ka na. Nabalitaan mo yung labas dahil may legal naman, nandyan na yung kubrador ng legal. Anong labas manong? Sasabihin yung lumabas, wow, panalo ko, nanlukso-lukso ka la. Di ba? Manlikot ka lang, masaya ka na dahil sa tagal ng iyong pagtaya, at least nakajakpat ka. Kaso, iniintay mo yung tama mo, iniintay mo yung panalo mo, walang dumating, nahuli pa yung kabo mo. Bakit? Bakit ganon? Napakasakit, Kuya Eddie. Yung pala, ang pinagdalhan niya ng kanyang taya doon sa bukis, yun yung maaaring mangyari pagka kayo ay tumataya ng hindi ninyo tinatanong kung saan dinadala. Ngayon, dahil ito ay legal, ay patuloy daw ang gagawing pagsawata ng mga law enforcer natin para yan po ay mapatigil yung operasyon ng bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. At paalala pa rin ng PCSO hanggang February 28 pa yung prangkisa ng Granite Gaming Corporation. At yan po ay na-renew na at yung desisyon ng PCSO ang kanilang antayin. At malakas naman ang kanilang loob na yan ay marirenew dahil nga sabi nga ng PCSO compliant naman ang Granite Gaming Corporation sa kanyang obligasyon yan.
Tuloy-tuloy programan Likna ay balay. Good morning. Saray dumarungal titan tindahan publiko. Balay na linggayon. Mayroon ng abiso kanina. Mayroon ng warning ang ating gobyerno patungkol sa pagtitinda po ninyo ng mga fake cigarette. Yan. Morning din sa ating kaibigan at mga kakilala na dumadamay pagka may pangangailangan ng kanilang mga kaibigan. Yan. Thank you sa inyong pagdamay. Ay board member Jerry Rosario na talagang maasahan. Si Councilor Elias Villanueva, good morning. Salamat sa pagdamay, isa kang tunay na kaibigan. At syempre, ganun din kay Madam Gypsy. Good morning sa office ni Congress Woman Manay de Venecia. Yan, thank you. At syempre, kay Councilor Jonathan Tandog, good morning. Sa iyong tulong, thank you. At ganoon din syempre ating dating gobernador Gob Mama Gob Amado Tutan Espino Jr. Thank you, sir. Yan. So salamat sa inyong pagtulong. Aron nira na impormasyon na balita at panamaglay na sayan na programa tayo ay kinmanaya natin Engineer Nixon agaw na Lunes kanyan na jad ipawil tayo at saya programa na PAM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay Talaran na Newton. Jada sa ipawil tayo tanang apply malami oras sa dasaya programan Likna ay balay. Akalo makantabay amigo yo RJ Jimenez at your service always.